magawa sa daungan. Ganito lang, tambay-tambay. Puro busy ang mga tao rito. Tulad ng isang Pilipinong ito, busy sa paglalaro ng ng Mobile Legend. Ayan. Busy siya. Ay, walang magawa sa daungan. Ito ngayon, dito kami sa Taiwan. Ayan sila, walang magawa. Tingnan nyo, nung sa court. Busy. Ito naman yung isang kasama namin na taga Biskaya rin. Busy. Ayan yung taga Ilocos. Ayan. Nagbi-busy na sila. Kain tulog walang trabaho. Tignan natin yung mga nagsusugal dun sa kusina para mahuli sila ng mga pulis. Walang magawa sa buhay. Bye guys.